Tatlumpu'T-Isang Rebelde sa Ilocos Region. Napasuko. Para sa detalye ng balita, narito si Idol Ron Araca. 104.7 IFM. Report! Sumuko sa otoridad ang 31 kasapi ng Communist Terrorist Group o CTG sa Ilocos Region nitong nagdaang buwan ng Agosto. 4 na miyembro ng CTG ang nagbalik ng 2 baril at 4 na explosives at 27 namang kasapi ng CFOs ang nagsauli rin ng mga baril. Ayon kay Police Regional Office 1, Regional Director Police Brigadier General Dean De Reyes, ang pagsuko ng mga rebelde ay patunay ng mas pinaigting na kampanya laban sa insurgency sa Reyon 1. Samantala, matatandaan na nauna nang idiniklara ang pagiging insurgency-free ng reyon kasabay ng paninindigan ng otoridad na maitaguyod at mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa Region 1. Hanggang sa kasalukuyan, walang naitatalang anumang insidente na may kaugnayan sa rebelding grupo ayon sa Pro 1. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Ron Araca. Tak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.